Kamusta mga ka-pixels? Welcome sa Pinoy Pixel! Dito, kahit gaano ka-complicated ang edit, mas madali pa rin kesa sa pag-move on. Haha. Ngayon, tuturuan ko kayo ng isang cool na scribble effect para sa mga portraits. Tara na at magsimula. Buksan ang CapCut at piliin ang may pinakamagandang ngiti at pindutin ang brush tool. Pindutin ang layer panel at i-drag ang picture pataas. Pindutin ang normal at palitan ng multiply kasi iyon ang gusto natin. Pindutin ulit ang brush tool at pumunta sa settings para palitan ang size at kulay ng brush. Buksan ulit ang layer panel at pindutin yung walang laman. Magsimula ka ng mag-scribble sa paligid ng mukha. Paunti-unti, unti-unting mabubuo yung image. Pero, dahan-dahan lang din, baka mapagod agad. I-fast forward na natin mga ka-pixel kasi may mga bagay hindi dapat pinapatagal. Ay parang may mali, bakit colored? O ito na ang tama, pasensya ng tao lang nagkakamali. Humanap ulit ng picture may pinakamagandang ngiti at hanapin ang effects. Papalitan natin ng black and white kasi sa buhay di laging makulay. Uulitin lang ulit natin. Kasi minsan, nauulit ang mga bagay kasi hindi pa natin natutunan ang lesson. Heto at mag-multiply ulit tayo. Pindutin ulit ang brush tool at pumunta sa settings para palitan ang size at kulay ng brush. I-fast forward ulit natin sa boring na part. Ayan tayo gusto laging masaya. BTW pwede din natin lagyan ng background, panipisin yung brush na gamit natin, o bawasan ang opacity nito. Isavian natin. At natapos din ang ating Scribble tutorial effect. Sana ay nagustuhan nyo! Paiwan naman ng like at pa-follow para sa ganito pang content. Bye!